Hey guys, so in this video about Piso Wi-Fi naman, I'll be explaining to you ng the two types of Piso Wi-Fi. So straight to the point, meron sa Piso Wi-Fi, meron immediate activation, and ang second is usage link activation. So in Tagalog, ang immediate activation, yan ang voucher code. Yan ang once you enter the code, nang start na talagang time mo. Now, regardless ano gawin mo, nang once nag-start, for example, bumili ka ng 1 day or 24 hours, nang it will start the timer. So, ang usage link activation naman ay yun ang pwede ma-stop on time. So, for example, nang sikat to sa mga Piso Wi-Fi na, for example, naghulog ka ng coins and then 10 pesos, 3 hours. So, kung hindi ka mo gumagamit ng Wi-Fi, puputol ang connection mo and then ang time mag-stop. So, mag-stop siya and then, meron ka pang and then, when it's time to use it again, yun, papatak na lang oras ulit. So, there are pros and cons sa mga system na ganito. And I've noticed, kasi if you watch my previous video, I transitioned my PisoNet business into Piso Wi-Fi, and na-notice ko, kasi meron akong dalawang system eh. Ang isa coin operated siya, and the other one is voucher code. So the voucher code is TP-Link OC200 Omada, and the other one is ang LPB Piso Wi-Fi. So you have to buy a license. And notice ko mas user friendly ang voucher code, kasi you just have to open your settings, go to Wi-Fi, and then once connected ka lang sa Wi-Fi, sa Piso Wi-Fi na network, you will be redirected sa isang homepage. And that homepage, nang hingi siya ng code. So, punta ka lang sa tindera, and then you will buy. Kasi yan ginagawa ko, I partner with small businesses. Nang bibili ka ng example, 5 peso is 2 hours. So, you lagay mo lang code. Okay na, for 2 hours, start ng timer mo. Wala ka nang gawin. Sa naman, sa coin operated naman, yan ang mga LPB. Ang LPB naman, nang punta ka sa machine, connect ka sa Wi-Fi, and then punta ka sa browser mo, or depende, it will redirect you to your browser. Pagkatapos you have to, meron silang rates. So they have this web page, and then hulog ka ng coins, and then okay na, and then once kung mag-tap ka gamit na, maputol ang time mo, so may time ka pa rin. So nang people notice ko, tinanong ko mga customers ko, mga clients ko, na they don't like the coin operated kasi it's too complicated. Sa voucher, yan ang advantage. So, I just made this video to share lang sa inyo ang experience ko, kasi I've been observing, I think this is my 9th month pala, I think 8th month in running a Piso Wi-Fi business. Marami na akong locations, and I try to always listen sa customers ko kung anong gusto nila, just to improve the business. So guys, yan ang na-notice ko and also I think meron talaga ang voucher. And also ang advantage na point out ko sa coin operated na Piso Wi-Fi is that mas secure ang pera mo. Mas secure siya kasi nasa loob ng box. While ang voucher, you have to do inventory. You have to inventory sa partner mo. Maiwan kasi ng codes eh. Mag-iwan ka kung ilan dyan na ubos. Yan ang And also, remote access, mas complicated mag-remote access sa Piso Wi-Fi na coin operated, sa LPB. You have to go to NG Rock, and then lagay mo dyan, and then you have to log in. While sa TP-Link, you just go to TP-Link na website, gawa ka ng account, and then tapos na. You can just monitor ilang user, ilan ang vouchers na nagamit or bumili, and then makita mong statistics. So it's very easy lang. You can also do that sa LPB, pero it's kinda basta it's hard, it's not user friendly, pero they also have that function. But in terms of user-friendly na interface, mas maganda ang sa TP-Link. So guys, that's about it. I hope naka-help to. If you want more about Piso Wi-Fi, kasi I've been delving and diving sa ganitong business, kasi it's passive income. Wala akong ginagawa. I just collect every month. So thank you for watching. If my questions kayo guys, feel free to comment down below or message me. Peace!